Andito tayo sa Anong Biker ay tubig sa gubat. Dahil birthday ng pamangkin ko, unang panggatong tinatawag sa amin ay bulo. Dahil wala naman tayong ambag, dito na lang, mag-ambag na lang ako ng panggatong. Kung ko nga yung panggatong, ayan, gamitan ko pa ng anti-sipa. Ayan nga, ito na dadaling ko sa lulutuan ng kapatid ko. Busy-busy na nagpiprepare ng lulutuin. May ambag ko, ito ngayon, ang aking hipag, ang asawa ng utol ko, busy sila sa pagpiprepare ng kanilang handa. Ito yung swimming pool na pambata. Ayun masaya mga bata. Marami nagsuswimming dito, lalo pag Sabado Linggo. Tawag na weekend dahil natural, nature. Mayroon din silang CR dito. Dito guys, meron din dito tindahan. Sa tindahan, meron din silang wifi. Sa Danong Biker ay tubig sa gubat, ay sulit ka dito.